pinakagwapa, pinaka-sexy, Oh no! katsosa sa balat ng earth, si Gwapang Bisaya nga ako, baba. Lights. Camera. Action. RIP Oh, sa no. mga kapitbahay nating chismosa na magaling lang pag nakaharap sila. Pero, patalikod naman tayong tinitira. Kamusta kayo? Ito, piso, sweldo mo. Proud naman ako sa mga chismosa. Akalain mo yun, mas nagawa pa nilang problemahin ang problema ng iba kaysa sa sarili nilang problema. At sa sobrang pagkachismosa, namaga na yung nguso mo, Oh no! lumiit naman yung utak mo. Chismosa. Yan ang taong di hamak na mas malaki ang bunganga kaysa utak. Brain! Sa mga chismosa dyan, ito lang ang masasabi ko sa inyo. Ang chismis, iniimbento ng mga taong inggit, ikinakalat ng mga taong gago, at pinaniniwalaan ng mga taong bobo. Gigil ako sa inyo, ha? Bilib din naman ako sa mga chismosa. Akalain mo, hindi pa nga nila alam ang buong kwento. Pero sa kanila may ending na. High-tech! Brain! Bato-bato Oh, no. sa langit. Ang tamaan, huwag magalit. Kasi pag magalit,